from the place beneath the willow, the willow. So many years, too many tears on your pillow, on your pillow. Okay na? Dito? Dito? Okay. Yes. Ang yellow na. Hindi abot. What? Focus ito naman eh. Okay. Maria, leave the game. What? Katulik? Dito? Dito. Okay.
Nagkampi na rin sa alisan, te? Layo ko yung alisan. Nagpunta kami. Nagpunta. Kaya tinutog ko. Hindi, okay naman. Madali lang eh. Minutes mo yung Sarap. Lami. Mochi black sesame. Kung sa atong apap Wait, nawala na yung peanut. Oh! Sorry. Mochi peanut soup with black sesame. Wala talaga na. Ako, dua kataduay. Ang isa, ibigay ako. Ano ni, magid mi. Saan mo? Ano, hindi na kung ano, may whiskey.